Mahigit 170,000 pakete ng ilegal na sigarilyo ang winasak ng BIR Central Visayas matapos masabat sa serye ng operasyon kontra smuggling at tax evasion. Alamin ang detalye mula kay Jim Ray Biosa. Peking tax stamps, iligal na pabrika at 3 bodega na ginagamit sa pag-iimbak at distribusyon ng iligal na sigarilyo ang nadiscovery ng BIR sa operasyon laban sa sindikato ng iligal na sigarilyo sa Central Visayas. Ayon kay BIR 13 Regional Director Douglas Rufino, resulta ang mga ito ng serye ng intelligence-driven operations mula Oktubre 2024 hanggang Hunyo 2025. Illicit cigarettes that have been confiscated by Revenue Region Central Visayas for a period of 2 years from different locations here within Cebu City. We are so honored that the Secretary himself and Undersecretary are here to witness our destruction. We shall destroy these items for good, so that this warehouse shall be vacated. Kabilang sa mga sinalakay ang isang iligal na pabrika at 3 bodega na ginagamit sa pag-iimbak at distribution ng sigarilyo. Kabuuang 170,052 na mga pakete ng iligal na sigarilyo ang nasabat, kasama ang peking tax stamps, makinarya, hilaw na materyales at iba pang kagamitan sa produksyon. These are the cigarette packing machines, kaya napaparami ang production nila in a single day because of the aid of these machines. Para na rin po silang yung ginagamit ng mga legit manufacturer ng sigarilyo. Yung raw material kasi gagawin nila into an end product, diba, napapadala yun. Hindi na humano-mano ang ginagawa nila dahil it is aided by these machines. 3% lamang ng mga nakumpiska ang itinabi bilang ebidensya, habang ang natitirang 77% ay winasak para hindi na makabalik sa merkado. Suportado rin ng Department of Finance ang operasyon na layong maprotektahan ang kita ng pamahalaan at matiyak ang patas na kompetisyon sa lehitimong negosyo. But there's a thing called the Anti-Agricultural Economic Sabotage Act. And the findings, yung mga na kumpiska at nahuli ng Bureau of Customs falls under the AAES umbrella. And so because of that, we have to follow certain legal procedures. And so we decided that it was better to... I came from there. I just inspected 11 containers of smuggled cigarettes, no? Unregistered, unlicensed, undeclared cigarettes. Tinatayang 240.64 million pesos ang kakulangan sa buwis at penalties na natukoy sa mga kaso. Isang kasong kriminal na ang naisampa, habang mahigit 370,000 pesos naman ang bahagyang nakolektang buwis at penalties. Ayon sa BIR, magpapatuloy ang operasyon laban sa iligal na kalakalan ng tabako upang maprotektahan ang kita ng pamahalaan, lehitimong negosyo at publiko. Mula dito sa Cebu, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Jim Ray Biosa, SMNI News.